ko nga baba. Apo na yadong mita! Ano nga nata? Ang tuliganas ko. Inya bay. Tubo nga. Oo, inya bay. Ang ganas ko. Ang merienda ka. Matikpasubsub ko kanyang di bata. Aray ko. Kinginam. Nilagay ka na! Nasakto mo sa na! Magaling! Singko! Singko, nagaling ka! Oo, galing ka talaga! Nagaling ka! Nga bata! Sakit na! Nagaling ka talaga! Wow! Oh, yung bata nagsakay! Wow! Singko! Oh, galing! Nagaling ka! Ako ko nga baba. Apo na yadong mita! Oh, inayadong bita! Oh! Ala, 20 dahil naglain ka, 20! Wow! Naglain ka, Kaya ayamin ka lang. Amo majay makukaji Pinoyhan niya di GMA sa ataw yung naglain ka nga at ang pay pulos krupo na. Pinoyhan niya ataw. Pinuhin nyo nga! Naglain ka talaga! Pinoyhan niya po talaga. Wow, shell! Ano pagkatang natiguan ang pantinan. Wow! Naglain ka nga Level na to! Nagadong loob! Nagsakit! Tila daw ubraim! Nagadaang mom, kustunan, talo po bray, Naging talaga ni Karin. Nabagganang mo tiba mo. Bubo nga bante. Dalar ko tayo ng kamusursurun pa lang ako na Ano may paiayam na? Kaya din ba kayat ada kortam? Madimkad kayat nga da kortam. Tanga. Ano nga nata? Ang tuliganas ko! Inya bay. Tubo nga! Oo, inya bay. Ang ganas ko. Ang merienda ka. Matikpasubsub ko kanyang di bata. Gusto mo? Aman nga tatawang ganas ko. Starbuck awan tuloy ganas ko. Merienda pa sa busog ko. Tagan niyang dibote. Naglaing ka talaga. Wow!